video, we were going to Baguio City. Time check guys, 5 o'clock in the morning. Dito po tayo dadaan guys sa may Magalang, Pampanga, papunta ng Concepcion Tarlac. So mamaya na tayo mag-video guys pag maliwanag para kitang-kita natin yung daan papunta ng Baguio. We're back. So, yan guys, maliwanag na po at kitang-kita na natin ang daan. So, welcome to San Manuel Tarlac. Time check guys, 6:20 in the morning. So, ito po ang huling bayan ng Tarlac bago mag-Rosales, Pangasinan. Okay. So, mula Magalang, Pampanga guys, hanggang dito, nasa may 1 hour and 20 minutes po ang biyahe. Medyo makulimlim guys. Sana sa Baguio mamaya mainit.
lang po niya sa may San Manuel Tarlac. Itong Rosales, Pangasinan. Ito ho, Cabanatuan Triplex. Yan yung bagong bukas na daan ng Triplex. Libre pa yata sa ngayon. Ayan o. Papunta ng Maliko. Uy. Malawot pa, malawot. SM City Rosales. So, sa right side natin guys, ang SM City Rosales. Ayan. So guys, dadaan na naman tayo dito sa pinaka-bising bridge dito sa may Rosales, Pangasinan na nagdudugtong sa Villasis, Pangasinan. Uy, ano tong ano? Jeep. So, makulimlim po dito sa may Pangasinan guys. Rosales, Pangasinan. And welcome to Villasis, Pangasinan.
guys, 6:35 in the morning. Hina mo pa. Ha? Hina mo pa. So guys, this is Villasis town proper. Yan. Villasis Bagsakan, sariwang gulay at prutas. Ha?
Pusurubyo. Layo pa ng Pusurubyo. Yes. Na umuulan na. So guys, umuulan na dito sa may Urdaneta, Pangasinan. Op. Op. Saan? Op. Ay. Wala bang exit? Wala. May exit ako, wala yung yawan. Tingin ko yun sa mga lapag-lapag. Tag 50. So guys, this is Urdaneta town proper. Uy, malakas. CB Mall. Up.
Ano mo? Night trip ako. Taas din kami. Ha? Taas din kami. Oy, natural. Aban. Aban tulog ka babagsak ang ano. Lawag. Ganun pa. Ano? Next year sa akin eh. Ah? Next. Mm. VIR. Pasurubyo. Mais. Tabuyok Bridge.
So guys, we're now here in Binalonan, Pangasinan. Time check, 7:10 in the morning. Depth